Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kung magiging handa ka sa isang birthday yan, Uy. ano ito at bakit? Gusto ko anything that is maragamo. Anong maragamo? Maragamo or like crunchy. Ay, crunchy. So I would say lumpia. Ay, lumpia, bakit? Yan yung kapag kinagat mo, you're gonna ask for more. Ay. Oh, diba? Tsaka yan yung hindi mawawala, aminin mo Oh. sa mga handaang Pinoy. Kumbaga, basic na handa talaga yan. Awa, sa bagay. So, sa'yo, lumpia? Oh, ikaw, ano Oh. ka? Magpapakain ka Sa ba? akin, Ay, oo di- naman. Oo naman kasi pagkain nga, diba? So, kung magpapakain ako, Ayan. ako ay isang cake. Ay, Oh, wow. basic yan, syempre lahat ng birthday yan may cake, 'di ba? At cake ako kasi ako ang pinaka-inaabangan, Ay, pinaka-hinihintay Ay, gusto ko yan. na ma-blow. Yeah, ay. Oo nga, may kandila. Doon ka ibublo. Oo, 'di ba? Ay. Basic yan lalo na kapag may birthday yan. Gagi pa rin, nakakagutom tuloy. Totoo yan. Tsaka ang daming nagbe-birthday tuwing November for some reason. Oo, nandyan na syempre yung ngayon, Kiko Tanggero. Kiko Tanggero next week. Oo. Onyo Bicolano. Ay, ako na ba? Oo! Tapos sa susunod, Nicole Ayala. Ay, wow. O, diba? Kaya nagpaparinig na po kami. Oo, huwag kayong masyadong manhid. Oo. Eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng tao kapag My birthday! Tara kape! Tara kape! Ayun, punta tayo sa number 1. Inot. Mo muna, ito ang mga bisi-bisihan. Hoy! Kiko Tanggero, ano na? Nasaan na yung pakain mo? Oo nga, ano na? Gutom na kami Hey guys, ano meron? Birthday ni Kiko Tanggero, Oo. inaasahan namin na magpakain! Oo nga, Kiko Tanggero. Basic naman yung magpakain kapag may birthday Oh, diba? Basic yun eh. Malas kapag hindi nanlilibre pag birthday. Oo Huwag ka nga. masyadong busy-busyhan dyan. Minsan ka lang mag-birthday, pasalamat ka, buhay ka ngayon. Ganyan naman yan eh. Bisi-bisihan para hindi man libre. Oy, Pakain na yan! Pakain na yan! Pakain na yan! Guys, what's happening here? Anong nangyayari? Boss, hello! Birthday po kasi ni Kiko Tanggero ngayon. Inaasar namin, magpakain naman. Oo nga, boss. Asarin mo na rin siya. Magpakain. Na yan, magpakain. Sige boss, asarin mo na. Actually, nag-submit siya ng report tungkol sa inyo. Ay. Nanggugulo daw kayo. Ay. Kayong dalawa ha, meet me sa HR office. Ay, siya po ba? Sumbungero. Ayan. Ayan. Kaya dahan-dahan lang sa mga pang-aasar kasi ang katapat niyan minsan Oo. ay HR. Oy, pero for some reason din ha, may mga tao na 'di ba excited mag-birthday. Yan. May iba rin naman na ayaw nila. Oo, mga kumbaga busy-busyhan talaga. It's a normal day for them. Awa, tsaka parang siguro para sa kanila ayaw nila yung sineselebrate na tumatanda sila. Oo. O ikaw ganto ka, 'di ba? Ayaw mo nagbo-birthday ka. Well, I appreciate my life. Oh. Siyempre, I celebrate it. Pero ayoko yung sobrang laki talaga na parang, Awa. kasi na ano ako, parang na-overwhelm. Ganyan, parang na-overwhelm ako Sa and all. bagay. O kaya mga kabisyo, piliin nyo rin, kilalanin nyo kung sino yung mga asarin nyo kapag nagbo-birthday. Oo. Kasi baka mamaya nga, ma-HR kayo. Ayaw pala ng kinukot siya, di ba? Oo, kumbaga kanya-kanya lang naman talaga ng trip. Awa. Pero saludo ako dyan sa mga busy-busyhan. Oh. Yung during birthday nila, they're like so busy pa rin and all. Awa. Pero sa loob-loob niya na parang, ay, birthday ko na ngayon, tumanda na naman ako ng Oo. isang taon. taon. Ano ba to? Itong kapartner ko, walang mulang regalo. May mga gano'n. Nasa loob pala yung kulo, Kulo, no? oo. Anyway, that's number 1 pa lang. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadua, ito ang mga missing in action. Anong oras na? Ay, guys, alis na ako, bye ha! Uy, Jessa. Birthday mo, diba? Alis ka na agad. Di ka pa nga nagpapakain eh. Ano
Anong hindi ako nagpapakain? Hindi ko pa nga, ang tagal ko na sinasabi sa'yo dati pa na kainin mo ko. Ayaw mo naman. Uy, bibig mo! Siyempre, joke lang to naman. Umorder na ako online, basic. Oo, Uy, online. ano yung naririnig ko magpapakain at order online? Yan tayo. Pag pagkain yung usapan, Robin Shena, ang bilis ng tenga mo. Sige na, online na ako. Hintayin nyo dito. Ay, online na ako. Alis na ako. Hintayin nyo yung pagkain Bye-bye. dito. Thank you, Bye. Jessa. Uy, buti na lang nasaktan ko yung babaeng yun. Di na ako mag-aapunan sa bahay. Basic! Uy, ako nga rin eh. Nakakatuwa, di ba? Birthday ni... Ay, Excuse me po. Delivery po. ay, ang Opo. bilis. Andyan na agad yung pagkain. Uy, salamat kuya. Opo, ito po lechon, pizza, spaghetti, pansit, Wow. bihon. May soft drinks din po at ice cream. Ayan. Oo, ito po. Salamat po. Opo, bayad po 8,500. 8,500 po. Opo. Ha? Bayad na yan, kuya. Nilibre sa amin ng office mate namin my birthday. Basic yun eh. Ay, hindi po. Naka-COD, cash on delivery. Huh? Opo, cash on delivery to, sir. Opo. Anak ng Jessa! Ayan. Eh, huwag kayong magtitiwala. Ito yung mga galawang Konyo Bicolano. Oo, mga ganyan. Hindi ako na, basic yan. Oo. I ordered online already. You Awa. just have to wait for the food. Oo. Siyempre, tuwang-tuwa ka naman. Tapos nung ma-enjoy mo na yung pagkain, sir, COD po. Oo, kaya huwag kayong magpapahulog sa ganyang mga patibong. Oo, pero Ay, sa lahat ng nako. mga nagse-celebrate ng birthday ngayon, nako, enjoy ninyo ang araw na to para sa inyo Awa. talaga to, kabisyo. Tutu. At kung ikaw naman, Kabisyo, may gustong ipa-shoutout na nagbo-birthday ngayon, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials yan, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape! Tara, kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi, pare. Wow! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!